Grabe, ang laki mga ito. Oh, ang laki. Ganda ng Ilog Pasig mga tayo. Pagka mga bandang alas 7 na. Yan. Parang sa New York tayo mga toy. Good afternoon sa inyo mga toy. Welcome ulit sa panibawang fishing adventures natin mga toy. Dito tayo sa may Barangay Buhayang Bato. Grabe kasi mga toy itong Ilog Pasig ngayon mga toy. Napakababaw na oh. Kaya sakto-sakto sa mga yung mga nagpapahabol ng dalag. Tapos yung gamit nila ay katulad dito mga toy oh. Yan mga paddle tail na ganyan mga toy oh. Yan. Mga 2 inches lang yung haba mga toy. Yan tayo mga toy sa mga gilid-gilid na yan oh. Bali dataplis-daplisan lang natin yung mga na yan. Yung tawag ito. Yung bato. Yan. So yan mga toy, tara. Pabaybay natin to hanggang doon mga toy, hanggang doon. So may napakababaw na talaga mga toy. Ayan, dyan lang tayo mga toy, tara. At samahan niyo po ako. Maraming salamat sa full support niyo mga toy. Pasensya na nga pala kayo mga toy kasi puro lang tayo mga nakaraan. Puro lang tayo short video. Kasi ang hirap mga toy maghanap ng fishing spot ngayon. Napaka init na ng panahon. Tapos yung mga napupuntahan natin wala talaga, ang tumal. Kasi lagi tayong zero, nagsasawa tayo sa ka-intro. So sana ngayon matuloy na tong intro natin. Napahaba na tong intro natin mga toy. Tara, umpisa na tayo. At mamaya pala mga toy, magsa-shoutout tayo mga toy pag nakakuha na tayo. Tara, let's go. Doon kasi mga toy, daming nagdadalag doon mga toy sa kabila. Makaisa lang tayo dito mga toy. Sabi ko sa inyo makaisa lang tayo, solve tayo dito mga toy. Kasi wala pang nagdadalag hunting dito mga toy. Kaya malalaki yung dalag dito sigurado. Uy, laksa na mga toy. Sabi ko na nga pa kung nag-aari natin yung mga ito. Hindi pa sila kita mga toy na inatak na pala eh. Laki. Sus, Ginoo. Laki. Sana nakuha ng video mga toy. Laki. Sayang ang laki. Nakawala ka naman. Oh no! Napamura pati ko, sorry mga toy. Nakakapanghinayang talaga. Nagat na mga toy, oh, sa Spot na tumatay na laki. Grabe ko. Andyan pa rin mga tayo. Andyan pa rin. A few moments later. Yo, nakadali mga toy. Oh, mga toy, oh. Grabe. Grabe, ang laki mga toy. Oh, ang laki mga toy. Ay, thank you Jesus. Nakasamba rin sa wakas, thank you.
Marami mga dyan lang sa banda dyan mga tayo. Okay, balikan natin dun sa ano, yung may nakawala na dalawa. Doon. Tara, ate, kahit na gabi pa. Kahit na gabi na, biradahan natin. Kasi wala tayong maayos na video mga ito eh. Tara, punta na tayo nun. Ayos na tayo. Hindi na tayo mabubukya. Ayan mga ate, balikan natin tomato yung kanina magi nakawala. Strike ka naman mga ate. Sayang, pinadali mga ate. Siniksik sa bato mga ate. So yun mga ate, bali, uwi na tayo. Sayang, nakaisa lang tayo. Wala pa sa ulo yung video. Oh yun mga ate, bali shoutout tayo mga ate. Dito tayo mag shoutout sa may gilid ng Ilog Pasig. Yan ah, ang ganda mga ate oh. Ito, ang ganda ng Ilog Pasig mga ate oh. Pagka mga bandang alas 7 na. Yan. Parang sa New York tayo mga ate. Yun, ganda oh. May mga mataas na building pa. Yo, pasensya na kayo mga kay, makaisa lang tayo patapos ano pa. Pangit yung pagka-video natin. Pero ano mga tayo, daming strike talaga, grabe. Light piece nga lang dun mga tayo, ang dami oh. Siguro 3 strike yun. Tapos yung dalawa dun na dalag mga tayo, kung nadari natin yun, talaga uwian na kaagad nun eh. May araw pa nun eh. So yun mga tayo, balik shoutout tayo. At shoutout kay GC Adventures, yun, shoutout ka Choy, thank you. Rizal Fish, yun, shoutout ka Choy. Kapiso Vlog, yun, shoutout. Ate Unang, yun, shoutout ka Choy. Farmers Boys TV, yun, shoutout ka Choy. Arman Adventures, yun, shoutout ka Choy. John Domlao, yun, shoutout. Crisan TV, yun, shoutout. Jusil Oriente Vlog, yun, shoutout ka Choy. At shoutout kay Aris, yun, shoutout ka Choy sa mga tropa natin sulit ka Choy. Yun, pasensya na po kayo mga Choy sa mga di na shoutout. Sa susunod na lang po. At pa-comment na lang po mga Choy yung mga gusto magpa-shoutout. Pasensya na po mga Choy talaga sa nagawa natin video. Sayang talaga mga Choy. Kung kailan nagdala tayo ng stand. Yun, maraming salamat mga Choy. Babawi na lang ako. Pasensya na po. Yun, maraming salamat mga Choy sa susunod ulit na fishing adventures natin. Sana di kayo magsawa mga Choy. Maraming salamat po. Thank you mga Choy. Bye bye.